pinapaayos na cellphone, yung sinabi ko noon sa live ko na nung yesterday, di ba nag-live ako, na mention ko yon dahil nga may nasirang iPhone, yung ginagamit ko pa man din pag nag-live guys, kaya malungkot kami kasi yun nga, ang gadget ngayon hindi na basta-basta makabili ng sufficient na maganda para sa pagbablog kung wala ka namang pera. Kaya ang sa akin lang, itong pagpapaayos namin ay sana naman I cross my fingers kasi since Thursday dahil ang promise nga nung technician, ang promise niya sa amin guys is that dalawang oras daw matatapos niyang ayusin. Experience siya na mag-ayos ng mga iPhone 10, sabi niya. So nagtiwala kami, and then sabi pa niya, siya lang daw ang pinagkakatiwalaan dyan sa City Square dahil nga dito sa Tagbilaran City ay kukunti lang daw ang technician na yung kompleto ang mga tools and equipments for repairs. Sabi pa niya, mayroon siyang inayos na iPhone 11. 2 hours lang daw niya inayos. Oo, meron daw siyang iPhone 11 pati na inayos niya. Grounded daw yun, grounded. Yun ang Grounded din. Kasi ang sabi niya, ang findings na dun sa iPhone namin grounded daw. Nag-overheat, kaya nag-blackout. Kasi itong asawa ko, ginagamit niya yon, hindi naman mainit, normal lang. May battery, may power, okay na okay. Tapos biglang nag-blackout, kaya nagtaka lang kami kasi yun nga, binitawan niya dahil nag-blackout, tapos tinest niya uli. After a while ay ayaw niya mag-on. After a day ayaw pa rin mag-on, tapos ika-third day ganun pa rin. Kaya dinala namin dito sa inayos niya dyan ay yung nung di ba na-check up dinala namin dito sa, ito naman nag-interrupt kaya ako'y nahihilo na guys. Sige lang. Halo-halo na itong mga sinasabi ko kasi ganun nga, hindi na napaandar or di na on. Hindi mo lang ako nagpulbos. Hindi mo lang ako nagpulbos ng face, kung ano yung wash ko, yun na. Sorry guys, nagmamadali. Ay nako, ang daming ginagawa sa buhay, napaka-busy natin. Ano ba ito? Paningkamot nga paningkamot, anos amantaan ni mahayahay, oy. Ay, nagbisaya na, hindi maintindihan ng mga nandun. Sabi ko guys, ay nako, nagsusumikap, nagsisipag, pero ganun pa rin, mahirap pa rin ang buhay, pero at least maalwan naman dahil healthy tayo, yun yung pagpapasalamat natin at malakas, di ba? Masigla, yun, salamat sa Diyos. Tapos, yun na nga, continue. Anong masasabi mo doon sa pinayos natin? Nung chinek up niya, inayos niya, biniyak niya kasi yung ng iPhone nagganyan, nagtaklob na ganyan, inopen niya ganyan. Tapos nung tinest niya ganyan, tapos yung LCD, nag-on siya. Tapos okay na, yun pala ang problema kanya. Pagkatapos nung i-sealed na niya na ibalik na, hindi na gumagana yung kanyang LCD. May power siya pero yung LCD hindi niya matouch, magganon siya. Sira ang touchscreen. Kaya ang nangyari, biniyak niya uli, hinati niya uli. Inopen niya uli. Tapos mamaya, yun na, nagka-problema na. Ayun na nga. Tapos, pero yun nga guys, binantayan namin yun maghapon para kaming mga hingot doon. Natulog-tulog pa nga ako doon dahil nag-PPM na ang anak ko. Sabi niya, nasaan na kayo? Bakit ang tagal nyo? Andito pa rin sa cellphone. Tapos paano kasi nagpahintay siya ng sabi niya, pwede na hintay. Yung pinagmalaki niya. Meron daw siya inayos na iPhone 11 noon. 2 oras lang, tapos dalaw. Ang tagal namin doon. Makalipas na ng 4 hours, 5 hours. Nagtaka na ako. Sabi niya, 2 hours matapos. Tapos hindi na kami nag-lunch. Sabi ko, ano ito? Hindi na tayo mananghali. Wala namang sinasabi yung technician matapos niya or hindi. Kaya naghihintay pa rin kami. Tapos ngayon, alam niyo naman kami, nahihiya kami na yung apurahin siya or yung disturbuhin kasi nga masinsinan yung ginagawa niya. Kaso mo nga lang, every time na may pupuntang client, face na naman niya yung yung ibig kong sabihin, hinaharap na naman niya at yung tinitignan ko na yung papaayos, yung mga kondisyones nung cellphone tinitignan niya muna dun sa ibang client. Sabi ko, kailan pa tayo matapos dito kung hindi naman siya focus dun sa atin, sabi ko. So, yun ang nangyari. Ang nangyari ay iniwan namin nung Thursday. Today is already Monday, no?
So ang tagal na guys. So mamaya guys, i-continue ko ha. Meron kaming dadahanan dito, sorry. Hi guys, magandang gabi. Matutulog na sana ako kaso nga lang, nagilty ako kasi yung video na ginawa ko doon sa kotse kanina nung papunta kami doon sa technician, hindi ko natapos guys. Ganito ang nangyari nung galing na kami doon sa technician. Ganito ang nangyari guys, pinuntahan namin. Ngayon, tinanong namin kung kumusta ang cellphone, kung naayos na. Ang sabi niya, pinakita sa amin yung mga spare parts. Awkward kasi na i-video ko siya, baka mamaya lalong hindi ayusin yung ating cellphone. Kaya inayos namin talaga, malumanay kaming nagsasalita para sa ikabubuti ng bawat isa, kasi hindi naman tayo pwedeng makipag-away kahit na ganun na nagrabyado na tayo, kasi wala ring mangyayari, wala namang ibubungang mabuti, kasi ganito ang nangyari. Sabi niya, nandun pa yung cellphone na kita namin nakabiyak yung naka-open na, yung naghiwalay yung front at back niya na nandun sa table niya. And then, pinakita sa amin kaagad yung board na tinatawag niya, yung board na meron yung mga spare parts na maliliit, na ewan ko kung anong klaseng board yun. Ay, sabi niya, inamin naman niya, napaka-humble niya, nagsabi sa amin ng totoo, very sincere siya, kaya nakita ko na mabuting tao rin siya, kasi ang sabi niya sa amin kasi sir, ma'am, yung kasing board niya ay parang napasama yung yung pag ayos ko ng noong pumunta kayo dito, natandaan nyo, sabi niya nung unang araw, yung that was Thursday, Thursday last week, yung inaano niya, yung sinusolda-solda niya, umuusok-usok pa nga yung mga spare parts ng loob ng cellphone. Kaya ang sabi ko naman, sabi niya, napasama daw dahil nasunog. Inamin niya na nasunog. Sabi ko na nga ba pinapanood kita, sabi ko pinapanood ka namin. Ang sabi ko nga sabi namin dalawa, pati sa ang asawa ko, yun din ang opinion niya na yung pagsusolda-solda niya ay nasunog yung loob ng cellphone. Ngayon, sabi niya, dahil nasunog yung parts na yun, na very delicate yun very delicate na part ng cellphone, sabi niya, kung gusto mo sir, ihanap natin ng ibang board, kung okay lang sa inyo, kasi makahanap naman daw siya. Meron daw siya kinuntak sa Manila at sa Davao. Meron siyang kakilala, ipadala niya yung cellphone, yung yung parts na yun para ipaayos yung nasunog. Ngayon, itong si Edgar, sabi niya, kasi tinanong ng technician, wala bang masisira dyan na importanteng mga files kayo sir, kasi masira na yan pagka halimbawa wala na yan. Kanya, sabi ko, okay lang yun, kasi wala namang importante, kasi yun nga, yung mga files nun ay yung ginamit namin pagbibideo noon sa mga yung plant hunting namin, yung pagpunta sa mga plant exhibits, yun lang naman ang mga naka-store doon. At saka yung pagla-live video, hindi naman naka-store doon. Sabi ko, okay lang yun. Sabi ko, mga photos, okay lang naman yun. Walang masyadong importante, sabi ko. So, okay lang. Yun. Sabi niya, teka, pinakita pa niya yung mga PM niya dun sa mga taga Davao at taga Manila na technician na pinagsumbungan niya dun sa problema na nasunog, at naghahanap nga siya ng parts na yun para maipalit. Meron daw available kung papayag kami. Ang sabi naman nitong asawa ko, bakit mo pa ipapadala doon? Baka mamaya makakita ka rin ng ganyan dito. Sabi niya, baka makakita ka rin ng ganyan dito, makahintay naman kami. Sabi niya, okay lang ba sa inyo sir? Sabi niya, okay lang, sabi namin. Parang nakakaawa nga siya, kaya ayun, iniwan namin yung cellphone doon. Di pa rin na-resolve ang problema. Yun ang istorya nun guys. Tapos meron akong mga updates ngayon guys. Yung nagpo-post ako sa groups and Facebook na yung mga nag-declutter kasi kami, yung mga hindi na namin masyadong kailangan ng mga gamit ay ibinebenta na namin ng mura.
Kung gusto nyong tignan, nasa Facebook at saka sa mga groups. Tapos, kung gusto nyong bumili, just PM me. At kung gusto nyo namang makatulong, dahil yan ay itutulong natin sa mga kawawa naman na wala tayong extra money naman kung di tayo gagawa nito. Hindi natin ibenta yung mga gamit natin. Lalo ngayon guys, ang dami namin gastos kasi ang taas ng bills ng kuryente at tubig namin. Ang lakas ngayon talaga. Ang taas. Ang taas. Sunod-sunod, ilang buwan na. Mag-apat na buwan na ganun. Uniform ang bayarin namin sa ilaw at tubig na ang taas. Grabe. Tapos alam nyo naman, ang mga bilihin ngayon, lalo na ang mga anak kami, hindi sanay ang mga anak ko sa pagkaing iba ang nakasanayan nila. Kaya medyo magastos. Tapos lahat naman tayo nararamdaman yung ngayon, yung pagtaas ng mga presyo. Medyo ganon, kaya naisip ko para may maidagdag or magkaroon ng budget para sa ibang tao na tutulungan natin ay magbenta ng mga hindi na namin kailangan, kasi ang dami kong mga damit. Ang dami kong mga damit na ipon guys, kasi lalo ngayon iba na ang size ko. Dati small and medium lang, naging large na. Ngayon, yung small and medium siguro ibebenta ko. At saka yung may iba kong mga gamit ngayon na ganitong size, pwede rin ibenta. Pati yung mga pantalon, ang daming pantalon ng asawa ko, ang hilig niya sa pantalon. Ewan ko dyan, iba-ibang klase, sobra. Tapos yung mga bag ko, hindi naman ako mahilig yung bang nahihiya akong magsuot ng mga mamahalin, lalo pagka binabagay ko kasi kung anong okasyon ang pupuntahan. Kaya wala namang masyadong okasyon, at lalo pa pandemic, na realize ko na sayang naman yung mga gamit na yan kung di magamit. I-display natin para makita ng mga nangangailangan at pwede pa nilang gamitin, dahil mga slightly used guys, ang gaganda. Papakita ko sa inyo pagka minsan isali ko sa live video, siguro maybe Sunday, this coming Sunday. Papakita ko yung may ibang mga items para makita nyo, baka sakaling isa sa inyo, ilan sa inyo ay makatulong, or pwedeng i-share sa iba, ibalita sa iba na ganun ang pakay natin, makatulong. At gusto talaga naming makatulong, kaso mga lang, kahit pa anong gusto natin, ayun na nga, daming gastos ngayon guys, dami talaga. Kaya gawa tayo ng paraan, ayun. At Diyos ko, oh my God, ang dami na naming nailigpit na mga items. Mga siguro nandyan, naglinya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 bags. Alam mo yung 13 bags na, yung bag na yellow na malaki, ganun. Ito ganito na bag, ganito. Meron pa ditong walang laman, ganyan na bag, ganyan. Ang laki, napuno na ng mga items yan, mga blouses, t-shirts. Okay guys, yun lang, magpaalam ako. Nasa mid ako, siguro naalala ako, pinag-usapan ako. Thank you so much guys. Yun lang, tinapos ko lang yung video kanina kasi ginawan ko ng video tapos di ko tinapos. Ano ba yun? My God. Okay. See you again next time guys. Okay, kita-kits tayo. Update lang, and then take care kayo lagi. Wear your mask lagi pa rin ha. Hindi pa nawala totally, hindi pa totally na nawala COVID-19, nandyan pa, pero at least na-lessen na, okay? At yun, medyo maalwan na, pero hindi pa totally, kaya kailangan magsuot pa rin ng face mask, at lagi yung maghugas ng kamay. Alam nyo naman kung anong gagawin. And then every night maligo bago matulog, katulad namin yan, bagong ligo, fresh na makatulog ng mahimbing yan.
How about you? Tingnan nyo yung partner ko doon, no? Oh. Bye-bye! See you again next time, guys. Bye-bye. Good night. Good night.